Tita Luis, Porfirio! Uy, hello, Rap. Wow! Ang ganda naman dito! May swimming pool pa kayo, ha? Ayos ba? Oo naman, Tito Luis! Ay, Tito Luis! May sumulat nga pala sa akin. Sinulatan na ako ng kaibigan ko, si Alex. Oh, talaga? Anong sabi niya? Bubuksan ko pa lang eh. Rap, itong kaibigan mo si Alex, ano bang itsura niya? Is he tall or short? Oh? Rap. Matangkad ba siya o maliit? Is he tall or short? Matangkad po siya. Sa English, he is tall. He is tall. Maputi ba siya o kayumanggi? Is he fair or dark? Maputi po. Maputi. Fair. He is fair. Tama! He is fair. Is he young or old? Bata pa po siya. He is young. Very good. Pasig ko na ito sobre. Tall! Short! Old! Young! Dark! Fair! Hanggang dito na lang. Sana magkita tayong muli. P.S. Inside is a picture of me. Picture daw. Makikita na natin kung ano talagang itsura ni Alex. Picture. Wow! Picture niya, oh. Wow! Ganda. This is my friend. His name is Alex. Is he tall or short? He is tall. He is tall. This is my friend. His name is Alex. Is he fair or dark? He is fair. He is fair. This is my friend. His name is Alex. Is he young or old? He is young. He is young. He is tall. He is fair. He is young.
Medyo mainit, no? Oo nga eh. Sana lumakas ang hangin. Tito Luis, huli natin yung sulat. Tara, dali. Porfirio, diyan ka lang sandali. Sandali lang kami, ha? Hindi na rin! Eh, bakit hindi na tayo bibili ng taho ko? Kaibigan, hindi ka bibili ng taho ko rin? Hindi rin? Eh, di wag ka, ayaw buwag mo. Oy, Chuli, hindi ka bibili ng taho ko? Hindi rin, gaya-gaya ka ng kanila, ha? Paano na yan? Wala na bibili na aking taho, napapanis na aking tinda. Oh, bibili ka, miss? Maganda. Kinaw ko dito sa China! Oh, hello! Bibili kayo taho? Hindi ha, mama. May tatanong kami. May nagdano ba dito? May tumakbo bang isang lalaki at saka isang babae? Iwa pa. Naku! Masyado maraming taon tumaraan dito. Ay, teka muna! Parang may natatandaan nga akong mga lalaking tumaraan dito kanina. Is he young or old? Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang... tulungan nyo kaming sagutin ang tanong niya. Tandaan nyo ha, pag lalaki ang ginagamit, he. Ready? Is he young or old? He is old! He is old, matanda. Oh. Is he fair or dark? He is dark! He's dark. He's dark. Kayo manggi. Kayo manggi. Ngayon naman, is he tall or short? He is short! He is old, he is dark, and he is short. Tama! May nakita nga ako ganyang lalaking dumaan dito kanina. Doon pumunta. Doon. Sige, tanong sa kanya yun. Babae po kasama niya. Babae? Ay, nako! Parang nga may mga nakita din akong babaeng tumaan dito kanina. Is she young or old? Kids, tulungan niyo uli kaming sagutin ang mga tanong niya. Huwag niyong kalilimutan, kapag babae ang ginagamit, she. Ready? Is she
young or old? She is young. She is young. She is young. Is she fair or dark? She is fair. She is fair. Galing, galing. Is she tall or short? She is tall. She is tall. matangkad na babae. Matangkad. Oo. She is young, bata. She is fair, mabuti. She is tall, matangkad. Alam ko na, kasama yan ng lalaking pumunta doon kanina, nananak mo. Bata, pwede mo magtanong? Oo. May nakita ka ba ditong lalaking dumaan? Oo. Kids, let's practice. Kayo naman ang magtatanong. Kapag narinig nyo ang... Itatanong natin dito sa bata kung yung nakita niyang lalaki ay bata o matanda. Tandaan, kapag lalaki ang gagamitin, he. Ready? Is he young or old? He's old. Ngayon naman, itanong natin sa kanya kung ang lalaki ay maputi o kayumanggi. Is he fair or dark? He's dark. Itanong naman natin ngayon kung siya ay matangkad o maliit. Is he tall or short? He's short. Siya na nga, Tito Luis! May nakita ka bang kasama niyang babae? Oo. Ngayon naman, itanong natin sa bata kung ang nakita niyang babae ay bata o matanda. Huwag natin kalilimutan kapag babae ang gagamitin natin, she. Ready? Is she young or old? She's young. Itanong naman natin kung siya ay maputi o kayumanggi. Is she fair or dark? She's fair. Itanong naman natin kung siya ay matangkad o maliit. Is he tall or short?
She's tall. Sino na nga? Tito Sino na Luis! nga? Tama eh! Nasaan? Sa loob. Ay, ka sa loob. Maraming salamat, ha. Isa, dalawa, tatlo. Aha! Wala kayong takas yun. Makuha kayo ng sulat ng may sulat. Huli kayo. Bakit ba kayo nang kukuha ng sulat ng may sulat? Eh, hindi naman to sa inyo eh. Kasi gusto namin makabasa ng sulat eh. Pero Wala naman kasing sumusulat sa amin eh. Sus! Yun lang pala eh. Akala ko naman kung ano. Partly, gusto kong... Kumanta! Kids, let's sing. Is he young or old? He is old. He is old. Is he fair or dark? He is dark. He is dark. Is he tall or short? Is short. He is short. Is she young or old? She is young. She is young. Is she fair or dark? She is fair. She is fair. Is she tall or short? She is tall. She is tall. Rap, let's go. Goodbye. Bye. Paalam sa inyo. Bye. Dali. Hi, Porfirio. Porfirio? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Eh, hinangin ng balahibo ko eh. Giniginaw ka? Oo. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin idikit uli ang mga balahibo mo. Buti pa magpaalam na tayo sa kanila. Naku, paalam mga bata. Hanggang sa susunod. Goodbye! Sulatan nyo rin mga kaibigan nyo. Matutuwa yung mga yon. Ay. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, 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 my friend. Goodbye, my friend. See you next time. Goodbye.